Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglunsad sa e PH app kung saan digital na ang mga transaksyon sa gobyerno. Sa ganitong paraan daw, mababawasan din ang korupsyon. Para bigyan ang mukha balita, Mobile Journal, Julie Baiza. Inilunsad ngayong araw sa Malacanang ang e PH app ng DICT. Layo itong gawing digital ang government transactions para na rin mabawasan ang korupsyon. Pinangunahan ni PBBM ang national launch ng eGov PH app ng Department of Information and Communications Technology. Target ng application na gawing digital, ang government transactions gaya lang ng pag-aayos ng business permit sa LGU, pagkuha ng clearance sa NBI, at access sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Ayon sa Pangulo, sa ganitong paraan, mababawasan din ang korupsyon. And there is no discretion being exercised by anyone. Eh, kung di mo ako lagyan, hindi ko ipapaano ito. Hindi ko pa, pa ko ito. Yung mga ganun. O eh, kausapin mo yung si ganto ganyan siya mag-aayos, yung fixer niya. O, wala, wala na yan. Mawawala na yan. And that's, we owe that to the people. Kailangan daw kasi na maputol na ang ganitong gawain sa government agencies. Sinagundahan din ng DICT ang pahayag ni PBBM. Example, mga fixers. Mawawala na yung mga fixers. Dahil ang mga fixers sa inyo, yung AI maari online hindi mo na, may, may na. ng copies. No? Maaari nang i-download sa inyong mobile phones ang EGOV app at mag-sign in. Sa ngayon, hindi pa raw lahat ng ahensya ng gobyerno ay nasa EGOV app na, pero inuunti-unti na raw ito. Bukod naman sa pagsugpo sa korupsyon, naniniwala ang Pangulo na maganda ang maitutulong nito para maging competitive ang bansa. And if we are to look at uh, our neighboring countries, for example, to Europe, to the United States, Then we can see that uh, you cannot compete on an even basis unless you are highly digitalized both in the private sector both and as well in the public sector. Kaya naman asahan daw na tuloy-tuloy ang digitalization sa gobyerno. Mobile journalist Julie Baeza, hatid ang Mukha ng Balita. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba eh, simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka na nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.